Good day guys, this is Search Fix and DIY. Guys, today magkakabit po tayo ng rain visor sa ating Suzuki Ertiga. Yung third gen po na Suzuki Ertiga. Yan po. Ito po. Ang ating rain visor. And let's begin. So yan po guys, ito ang ating rain visor. Ayan, meron po siyang Ertiga na yan. So, emblem. Ayan. So this is a OEM na rain visor para sa ating Suzuki Ertiga. Meron na po siyang ayan, double adhesive, ready to install or plug and play na po ito guys. Yan po yung papakita natin mamaya sa inyo kung paano mag-install ng rain visor sa inyong Suzuki Ertiga. And let's begin! Before we start, yan, kailangan muna nating linisin ito dito banda. Saksi dito natin i-install yung rain visor. So kailangan natin siyang linisin. Yan, punas lang with wet towel. Yan, dapat wala siyang mga residues or alikabok or yung oil para dumikit ng maayos ang adhesive ng ating rain visor rain visor na i-install guys. So dito lang banda guys. Yan, dyan lang banda guys. Right, yan guys. Okay, so good to go to guys.
sorry ass DJ. So yan po guys, na-install na po natin ang rain visor sa ating Suzuki Ertiga. So guys, ganun din po ang procedure sa kabilang side. Yan po. So guys, maraming salamat po sa panonood. I hope you enjoy watching this video at may natutunan kayo kung paano mag-install ng rain visor para sa inyong Suzuki Ertiga. Sana po huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel at pakihit na rin po ang like and share para updated kayo sa ating mga bagong video na upload. Pakihit na rin po ang notification bell guys para mag-notify sa inyo kung may mga bagong video tayong i-upload guys. Thank you for watching and have a nice day.